Mas pinapalakas ng Mabalacat City Government ang disaster response at serbisyong pangkalusugan matapos i-anunsyo ang pagdating ng 2 bagong ambulansya na kumpleto sa medical equipment. Sa lingguhang flag raising ceremony sa Mabalacat City Hall na pinangunahan ni Mayor Attorney Jelda Aquino kasama si Vice Mayor June Castro at mga miyembro ng Sangguniang Panlungsod, nagpaabot ng pasasalamat ang alkalde sa mga ahensyang tumulong sa pagtiyak ng kaligtasan ng mga Mabalakenyans sa kasagsagan ng habagat. Ayon kay Aquino, walang naitalang insidente o pagbaha sa lungsod, ngunit patuloy niyang hinihingi ang panalangin para sa mga kabalen sa karatig lugar na naapektuhan ng masamang panahon. Samantala, sinabi ng alkalde na ang 2 bagong ambulansya ay gagamitin para sa mas mabilis na pagtugon sa medical emergencies, rescue operations at iba pang sakuna. Binigyang diin din ni Aquino ang kahalagahan ng parental guidance at counseling para sa mga menor de edad. Hinihikayat niya ang mga magulang na bantayan ang kanilang mga anak at lumapit sa tanggapan ng alkalde kung nangangailangan sila ng counseling at iba pang suporta. Layunin itong makatulong na maiwasan ang mga insidenteng may kinalaman sa karahasan ng mga kabataan. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga. Balitang tutuking Balen, susuyo.